Pagkakataong ito, mga namahal, tayo po, mga namahal, ay dadako na po sa pinakamalagang bahagi ng ating banal na gawain, mga namahal, ang pakikinig ng banal na salita ng ating pinamamalapay noon. Aking pong inaanayahan ang lahat na tayo pong lahat ay tumayo, mga namahal, bilang paggalang sa salita ng Diyos na dadalhin po sa atin ng ating beloved ordained preacher, Edwin Monte. Palapakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating mahal na Panginoon. God bless you po ating malakapatid, Binalba de Mike, Kuntalan. Hallelujah. Praise God. Maminamahal tayo po isama-sama po manalangin. Hilingin natin sa ating dakilang Diyos ang kanyang patnubay at paggabay, mga minamahal. Hallelujah. Mapagpala po namin, mahal na Panginoon Jesus, o Diyos, sa mga oras po ito, mahal na Panginoon. Nagpapasalamat po kami, mahal na Panginoon, sa bawat yugto ng banal na gawain na natapos na hanggit ang pagkilos po sa aming kalagitnaan, mahal na Panginoon. Salamat sa iyong pag-ibig, mahal na Panginoon, na kami patuloy mo yung pinagpapala, mahal na Panginoon. Hallelujah. At sa mga oras po ito, mahal na Panginoon, sa gana ko lang magagawa, sa unat dalangin ay puminamahal, ginagala, aming mahal na Pastor, langis sa mo mga salita mo, o Diyos. Pagpalain mong bawat isa, mahal na Panginoon, sa bawat nakikinig, mahal na Panginoon, sa lahat ng narito, at sa pangalan mo, Diyos, aming sinasaway ang lahat ng demonyo na pagalilangan, demons of belief and doubt, cast out in the name of Jesus. Hallelujah! Praise the Lord! Hallelujah! Hallelujah! Everyone say, praise the Lord! Purihin po ang ating nakilang Diyos sa buhay, mga minamahal, at kayo po yung makabalik, mga minamahal, sa inyong mga kinapuan. Hallelujah! At bago lahat, aking pinapaabot ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, at pagsamba sa ating dakilang Diyos sa buhay. Amen? Palakpakan natin ang ating pinakamamalapay noon. At ganoon din po aking dobleng paggalang, pagrespeto sa ating dearly beloved, honorable pastor, evangelist, Willie Estrada Almeida, the end time prophet of our loving God. At lagi natin pag-alala sa mga magandang aral na iniwan sa atin natin dearly beloved, stand pastor, Linis Almeida, and also the beloved children, the whole family, sa lahat po. Hallelujah, ng ating minamahal mga kapatiran, ating minamahal mga webcast viewer, purihin po ang ating dakilang Diyos, purihin po ang ating dakilang Diyos sa aking mga kapong gagawa ka po ang mga ran, and also my beloved wife, purihin po ang ating dakilang Diyos. Amen? Embassy, praise the Lord! Praise God, purihin po ang ating dakilang Diyos. Tunay po na tayo po yung pinagpala last Wednesday. Mga minamahal din natin sa katakalay na makapiling po natin at makasama natin ng Wednesday, mga minamahal ko, one of the beloved daughter ng ating dear beloved na pastor, Vangis Willie Strad Almeida, at kanyang mga grandchildren, mga minamahal. Puri po ating pinakamamalapay noon na tayo pinagpala, mga minamahal, na talagang nandun po yung ating kagalakan na sila po'y ating makasama, makapiling sa paglilingkod sa ating dakilang Diyos, mga minamahal. Tunay po tayo ay pinagpala ng mahal na Panginoon. Hallelujah, damandama po natin, mga minamahal, hallelujah, ang banal na presensya ng mahal na Panginoon, ang ating kabusugan spiritually. Amen? Everybody say, praise the Lord. Hallelujah. Mga minamahal, tunay po na malinaw po ang pagkasabi ng Biblia. Hallelujah. Nang ating dakilang Diyos, sinabi rito na hindi po siya nananaan sa templong ginawa ng tao, mga minamahal. Praise God. Atin muna buksan ang Book of Acts, chapter 17, verse 24. Acts, chapter 17, verse 24. God that made the world and all things therein, seeing that He is Lord of heavens and earth, dwelleth not in temples made with hands. Amen. Mga Gawa, Kapitulo 17, Talata 24, ang Diyos na gumawa ng sanlibutan at ng lahat ng mga bagay na narito, Siya, palibhas ay Panginoon ng langit at ng lupa, ay hindi tumatahan sa mga templong ginawa ng mga kamay. Amen. Amen. Hallelujah. Malinaw ang pagkasabi ng ating dakilang Diyos na Siya ay nananahan hindi po sa templong ginawa ng tao. Everyone say, praise the Lord. Hallelujah. Praise God. So ang sabi po rito, mga minamahal, linawin po natin, ang templong ginawa ng tao, ang tawag dito, mga minamahal ko, ay bahay dalanginan. Na kung saan ang mga anak ng Diyos ay nagtitipon, nagkakasama-sama, doon sa bahay dalanginan, mga minamahal ko,
o sambahan katulad po nito, maminamahal ko. At pag nagkakatipon ang mga tunay na anak ng Diyos, bumababa ang banal na presensya ng ating dakilang Diyos. Hallelujah. Kaya sabi rito, ang templong ginawa ng tao, ito ang tinatawag na bayad dalanginan, na dito nagsasama-sama ang mga anak ng Diyos. Sabi ng Biblia, Acts chapter 2, verse 46. Acts chapter 2, verse 46. And they, continuing daily with one accord in the temple, and breaking bread from house to house, did eat their meat with gladness and singleness of heart. Amen. Amen. Mga Gawa, Kabanatang 2, Talatang 46. At sa araw-araw sila'y nagsisipanatiling matibay sa pagkakaisa sa templo at sa pagpuputol-putol ng tinapay sa bahay-bahay, at nagsisikain sila ng kanilang pagkain na may galak at katapatan ng puso. Amen. Amen po rin na ating dakilang Diyos. So during the time, mami na mahal ko, in New Testament, mami na mahal, nakita natin, the early brethren, mami na mahal, kasama ang mga apostol, sila po ay nagkakatipon-tipon doon sa templo na nagkakaisa, mami na mahal. So nandun sila, mami na mahal ko, hallelujah, nagkakaisa na meron pa na langin, mami na mahal ko. Sila po'y nagsasama-sama doon sa templo na sinasabi ng Biblia na ito po ay bahay sambahan, mami na mahal ko. So tinawag pa nga ito, mami na mahal ko, tinawag pa nga itong storehouse. Ang lugar na ito ay tinawag na kamalig ng Diyos, mami na mahal. Na kung saan ang mga anak ng Diyos, saan nila dadalin ang kanilang mga handog. Mga minamahal, ang kanilang mga ikapo, saan nila dadalin, mga minamahal ko? Oh, dadalin na doon sa bahay sambahan, sa templo, mga minamahal, na ito'y ginawa ng kamay ng tao. So ito, mga minamahal, tinawag pa nga itong mga minamahal, storehouse, mga minamahal, na sabi ng Biblia, doon natin dadalin, mga minamahal. Praise God. Book of Malachi chapter 3 verse 10. From the book of Malachi chapter 3 verse 10. Bring ye all the tithes into the storehouse, that there may be meat in mine house, and prove me now herewith, saith the Lord of hosts, if I will not open you the windows of heaven and pour you out a blessing, that there shall not be room enough to receive it. Amen. Malakias Kapitulo 3 ang talata ay Jesus, dalihin ninyo ang buong ikasampung bahagi sa kamalig upang magkaroon ng pagkain sa aking bahay at subukin ninyo ako ngayon sa bagay na ito. Sabi ng Panginoon ng mga hukbo, kung hindi ko bubuksan sa inyo ang mga dungawan sa langit at ihuhulog ko sa inyo ang mga pagpapala na walang sapat na silid na kalalagyan. Amen. Amen. So tinawag siyang kamalig ng Diyos, mami na mahal. Na kung saan dadalin po natin ang ating mga ikasampung bahagi at handog, mami na mahal. At ipinangako pa nga ng ating dakilang Diyos sa bawat magdadala ng mga pagpapala ayon sa kanilang pagpapalang tinanggap, mami na mahal ko. Hallelujah. Praise God. Ay ibabalik ng malapinan sa atin. Ano ibabalik niya? Pagpapalang walang sapat na silid na kalalagyan. Kaya kailangan ng mga anak ng Diyos ay nagdadala ng ikapo at handog sa kamalig ng Diyos. Everybody say, praise the Lord. Hallelujah. At ang kamalig nito, na ito po ang bahay dalanginan, ito ang templo, mga minamahal, na ginawa ng kamay ng tao, dito nagkakatipon ang mga anak ng Diyos, sabi ng Biblia, na nagsama-sama, mga minamahal ko, na nagkakaisa sa pangalan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. At sabi ng Biblia, kapag tayo po ay nagsasama-sama na, bumababa ang banal na Espiritu ng Mahal na Panginoon, nagiging banal ang lugar na ito, mga minamahal. Sabi ng Biblia, mami na mahal, praise God. At dito po, tayo nalilinis. 1 John chapter 1, verse 7. First John chapter 1, verse 7. But if we walk in the light as He is in the light, we have fellowship one with another, and the blood of Jesus Christ, His Son, cleanseth us from all sin. Amen. Amen.
Ang unang sulat ni Juan, kabanatang 1, talatang 7. Ngunit kung tayo'y magsisilakad sa liwanag, na gaya nilang nasa liwanag, ay may pakikisama tayo sa isa't isa, at nilinis tayo ng dugo ni Kristo na kanyang anak sa lahat ng kasalanan. Amen. Amen. Puri ng malapenon. At sa ating pagkakaisa, maminawal sabi ng Biblia, na nagsama-sama, na narito ngayon tayo, maminamahal ko, sa bahay ng Diyos. Mga minamahal, sa bahay dalanginan, maminamahal, sa bahay samba, na nandito tayo nagkakaisa, sabi ng Biblia, praise God, nalilinis tayo ng banal na dugo ng ating malapay noon. Ibig sabihin, mga minamahal, bumababa ang banal na presensya ng malapay noon, at pag nadadama natin yan, mga minamahal ko, tayo po ay nalilinis at napapatawad ng ating dakilang Diyos sa ating mga kasalanan. Everybody say, praise the Lord. Kaya napakalaga po na madama mo ang banal na presensya ng malapay noon na patunay, mga minamahal ko, na ikaw ay napatawad at nililinis ng ating dakilang Diyos. Everybody say, praise the Lord. Kaya ganun lang po, mga minamahal ko, ang mga tao ng Diyos. Our dearly beloved, honorable Pastor Banjis, will you start Almeda, the end-time prophet of a loving God. Mga minamahal, ang ating beloved sa Pastor Linus Almeda, ang mga beloved children, mga minamahal ko, ganun na lang ang kanilang pagpapahalaga kapag nasa gawain ng Diyos, mga minamahal ko. Hallelujah! Sinisikat nila, mga minamahal ko, na madama ang banal na presensya ng ating dakilang Diyos. Mga minamahal, sinisikap nila. At ito po, hindi sila nagkulang. Lagi sinasabi sa atin na kailangan madama natin ang banal na presensya ng malapay noon. Hallelujah! Bakit? Kapag nadama mo banal na presensya ng malapay noon, gaya na sinabi ng Biblia, nalilinis tayo ng ating dakilang Diyos. Everybody say, praise the Lord! Ang banal na espiritu ng malapay noon, ang siya makapaglilinis sa atin. Mga minamahal, at kapag nadama mo yan, uuwi kang may kagalakan sa inyong mga tahanan. Yung kagalakan mo, nag-uumapaw. Kahit na may problema ka ngayon, hallelujah, pagkatapos ng gawain, madama mong banal na presensya ng malapay noon, nakakalimutan mo mga problema na yan, ang mga pagsubok na yan, mga minamahal ko, hallelujah, at sa iyong pag-uwi, ang malapay noon ay gumagawa na ng paraan, hallelujah, upang malutas ang iyong problema, mga minamahal. At sa gitna ng iyong karamdaman, mga minamahal ko, praise God, ang malapay noon ay gumagawa na ng kagalingan sa buhay mo, mga minamahal. Matapos ang gawain, pati karamdaman mo, pinagaling na ng ating dakilang Diyos. Yan, mahalaga, mga minamahal. Sabi ng Biblia, sa ating pagsama-sama, mga minamahal ko, kailangan gawin natin yan hanggang tayo'y makarating, mga minamahal. Ninyo ang gawa ng kaaway? Anong gusto ng Diablo? Ang mga Kristiyano, hindi magkakasama-sama, hindi magkakatipon, hindi makapag-fellowship, hindi makapagpuri, hindi makapaglingkod sa malapay, hindi makarating sa gawain. Yan ang gawa ng kaaway, mga minamahal. Hinahadlangan. Pero mga anak ng Diyos, mga minamahal ko, hallelujah, praise God, kung mahalaga sa iyong kaligtasan na nagnanais ng kaligtasan at makadama ng presensya ng malapay, nagsisikap makarating sa gawain ng Diyos. Everyone say praise the Lord. Kulang, mga minamahal ko. Kung sabihin natin, nanonood lang ako sa FB. Kulang po yan. Kulang. May mga nanonood nga. Umpisa. Mga minamahal, nakaupo siya. Mga minamahal ko. Una, nagpupuri sa malapay noon. Pagdatestimony, nakaupo na. Mamaya-maya, nakasandal na. Bago matapos ang gawain, akala niya gising pa siya. Mga minamahal. Pagbukas niya, iba na yung lumalabas doon sa kanyang cellphone. Mga minamahal, kulang po. Samantalang dito, mga minamahal ko, hallelujah. Praise God. Kapag dumalo ka ng face to face, mga minamahal ko, nandun po, hallelujah. Praise God. Madama mo ang banal na presensya ng ating dakilang Diyos. Hallelujah. Kaya sabi rito, mga minamahal ko, nagsisikap tayo. At sa ating pagsama-sama, tayo'y nalilinis ng ating dakilang Diyos. Kaya malaga sa atin na tayo po ay nagkakaisa sa bahay, sambahan, mga minamahal. At bakit bumababa ang mahalapay noon sa atin? Sapagkat nandito ang tunay na templo ng Diyos. Everybody say praise the Lord.
Kung wala ang mga tunay na templo ng Diyos sa lugar na ito, hindi rin bababa ang banal espiritu ng malapinong. Pero bakit nandito, mga minamahal? Sapagkat nandito ang tunay na templo ng Diyos. Ang sabi ng Biblia, ang tunay na templo ng Diyos, hindi itong gusali, mga minamahal ko. Ang gusali ito, mga minamahal ko, dito lamang tayo nagkikita-kita, nagsama-sama, para tayo ay sumamba at magpuri sa Diyos. At ang lugar na ito ay nagiging banal. Bakit? Bumababa ang banal na Espiritu ng Diyos. Bakit bumababa? Sapagkat nandito ang tunay na templo ng Diyos. Sinong templo ng Diyos? Mga minamahal, ating buksan, ito ang templong tinutukoy ng Diyos na hindi ginawa ng tao. 1 Corinthians chapter 3, verse 16. 1 Corinthians chapter 3, verse 16. Know ye not that ye are the temple of God, and that the Spirit of God dwelleth in you? Amen. Amen. Ang unang sulat ni Pablo sa mga taga-Korinto, kapitulo 3, ang talata 16, hindi ba ganyan nalalaman na kayo'y templo ng Diyos at ang Espiritu ng Diyos ay nananahan sa inyo? Amen. Amen. Everybody say praise the Lord. So, sinong templo ng Diyos na sabi ng Biblia na hindi ginawa ng kamay ng tao? Mga minamahal ko, tayo ang templo ng Diyos, sabi ng Biblia, na hindi ginawa ng kamay ng tao, kundi ang Diyos ang gumawa, mga minamahal. At sabi ng Biblia, doon siya nananahan. Everybody say, praise the Lord. At maging templo ka lamang ng Diyos kung tunay na maging anak ng Diyos ka, mga minamahal. Bakit? Sapagkat ang mga anak ng Diyos, tunay na anak ng Diyos, doon mananahan ang banal na Espiritu ng mahal na Panginoon. Romans chapter 8, verse 14. Praise God. Romans chapter 8, verse 14. For as many as are led by the Spirit of God, they are the sons of God. Amen. Amen. Ang sulat ni Pablo sa taga-Roma, kabatang 8, talatang 14. Sapagkat ang lahat ng mga pinapatnubayan ng Espiritu ng Diyos ay sila ang mga anak ng Diyos. Amen. Amen. Nakadino ang banal na Espiritu ng Diyos. Nasa mga tunay na anak ng Diyos. Sino ang mga anak ng Diyos? May patnubay ng banal na Espiritu ng ating dakilang Diyos. Everybody say praise the Lord. Pag pinapatnubayan ka ng banal na Espiritu ng Diyos, ibig sabihin tama ang ginagawa mo. Mga minamahal ko, hindi ka mag-agrabyado ng tao, mga minamahal. Hindi ka gawa ng kasalanan, mga minamahal, sapagkat ikaw ay pinapatnubayan ng Espiritu ng Diyos. Ang patnubay ng Espiritu ng Diyos, hindi ka dadalhin para kayo magkamali, hindi pa dadalhin ka para magkasala ka, mga minamahal, hindi po. Ang banal na Espiritu ng Diyos, dadalhin ka sa kabutihan, sa kalooban ng Diyos, sa kabanalan, upang ikaw ay maging tagapagmana ng kaharian ng Diyos. Everybody say, praise the Lord. Kung sinasabi nilang sila yung mga anak ng Diyos at nakikita natin ang kasalanan sa buhay nila, mga minamahal, dinadaya po nila ang kanilang mga sarili. Ang katunayan, lahat ng tao ay ginawa ng Diyos. Pero hindi sinabi lahat ng tao ay anak ng Diyos. Ang mga anak ng Diyos ay pinapatnubayan ng banal na Espiritu ng Malapay noon. Ang mga anak ng Diyos, sila ang tunay na templo ng Diyos. Kaya anong ginagawa ng Diablo? Gusto niyang sirain ang templo ng Diyos. Anong ginawa niya, mga minamahal ko? Ang tao, mga minamahal ko, tinuruan magbisyo, magdrugs, mga minamahal ko, alak, sigarilyo, na nakakasira sa katawan. Ininganyo ang tao. Pinasarap ng Diablo sa panlasa nila. Ang usok ay napakasarap, ang alak ay napakasarap sa kanila, mga minamahal ko. Kaya anong ginawa ang tao na inganyo? Mga minamahal ko, ngunit salamat sa Diyos, through the prayer of a man of God, our dearly beloved noble pastor, nung nakilala natin ang malapay noon, tinanggal na malapay noon ang mga bisyo na yan. Everybody say, praise the Lord. Pati sakit, tinanggal na malapay noon. Bakit? Yun ang mga sumisira sa templo ng Diyos. At ngayon, anong ginawa ng Diablo? Galit na galit. Nagdala siya ng mga salot. Itong COVID, mga minamahal ko. Hindi pa yan.
Ang gusto pa ng diablo, mga minamahal ko, dagdagan ka pa ng virus sa katawan mo, mga minamahal ko. Saksakan ka ng vaccine, mga minamahal ko. Ito yung ginagawa ng kaaway para sirain ang templo ng Diyos. Pero sabi ng Biblia, mga minamahal ko, no, tingnan natin, gustong itong gibain ng kaaway. Kaya sabi ng Biblia, kung gigibain nyo ang templo ng Diyos, ay gigibain kayo ng ating dakilang Diyos. 1 Corinthians chapter 3, verse 17. First Corinthians chapter 3, verse 17. If any man defile the temple of God, him shall God destroy. For the temple of God is holy, which temple ye are. Amen. Ang unang sulat ni Pablo sa mga taga-Corinto, Kapitulo 3, ang talata 17, kung gibain ang sinuman ang templo ng Diyos, siya'y igigiba ng Diyos, sapagkat ang templo ng Diyos ay banal at ang templong ito ay kayo. Amen. Amen. Hindi magtatagumpay ang kaaway, mga minamahal. Bakit? Ang sinumang gigiba sa templo ng Diyos, sabi ng Malapainoon, sila ang gigibain ko, sabi ng Malapainoon. Hindi sila magtagumpay. Embassy, praise the Lord. Bakit? Sapagkat nanahan sa atin banal Espiritu ng Diyos. O, ibig ng kaaway sirain, pero sabi ng Biblia, ang sinumang gigiba sa templo ng Diyos ay gigibain ng mahal na Panginoon. Everyone say, praise the Lord. Praise God. At sino ang templo yan? Sabi ng Biblia, we are the temple of God. Tayo ang templo ng Diyos. Nananahan sa atin ang banal Espiritu ng Diyos. Hallelujah. Pag nagkakatipon-tipon tayo, mga minamahal ko, hallelujah, tinatawag tayo, mga minamahal ko, invisible church, mga minamahal. Tinatawag tayo mga tunay na iglesia ng Diyos. Everybody, praise the Lord. Mga minamahal, na mula sa makasalanang buhay tayo hinango ng Diyos. Mga minamahal. Kaya nga, mga minamahal, hallelujah, bumababa ang banal Espiritu ng Diyos sapagkat narito ang tunay na templo ng Diyos, mga minamahal. Kaya ang templong ito, mga minamahal, hindi natin pag-aari ito, mga minamahal. Hallelujah. Hindi natin ito pag-aari, mga minamahal, na dapat ito ay ipagamit natin sa ating dakilang Diyos. 1 Corinthians chapter 6, verse 19. First Corinthians chapter 6, verse 19. Verse 19. What? Know ye not that your body is the temple of Holy Ghost which is in you, which ye have of God, and ye are not your own? Amen. Yes, hallelujah. Ang unang sulat ni Pablo sa mga Korinto, kabanatang 6, talatang 19. O hindi baga ninyo nalalaman na ang inyong katawan ay templo ng Espiritu na sa inyo, na tinanggap ninyo sa Diyos at hindi kayo ang inyong sarili. Amen. Amen. Hindi sa inyong sarili yan. Hindi sarili natin ito. Ito'y pag-aari ng Diyos, mga minamahal. Ang katawan na ito, ang templong ito ay pag-aari ng Diyos. Everybody say, praise the Lord. Kaya ito'y handog natin sa malapay noon. Hiyain nating buhay, kaaya-aya at banal sa harapan ng Diyos, mga minamahal. Sapagkat yan ay pag-aari ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan natin ating dakilang Diyos. Hallelujah. Kaya nga tayo nililinis sa malapay noon eh. Dahil ang templong ito ay pananahanan ng banal na Espiritu ng ating mahal na Panginoon. Hallelujah. Kaya tunay na tayo pinagpala ng ating dakilang Diyos. Kaya sabi ng Biblia, ang malapay noon, hindi siya mananahan sa gawa ng kamay ng tao. Ni paglingkuran man. Acts chapter 17, verse 25. Acts chapter 17, verse 25. Neither is worship with men's hands, as though he needed anything, seeing he gave it to all life and breath and all things. Amen. Amen. Hallelujah. Mga Gawa, Kapitulo 17, talata po ay 25. Ni hindi rin naman pinaglilingkuran siya ng mga kamay ng mga tao na parabagang siya ay nangangailangan ng anumang bagay. Yamang siya rin ang nagbibigay sa lahat ng buhay at ng hininga at ng lahat ng mga bagay. Amen.
Amen. Praise God. Hallelujah. Hindi natin, hindi naman natin pinaglilingkuran siya na mga kamay ng mga tao, mga minamahal. Ibig sabihin, mga minamahal, hallelujah. So ang malapay nun, hindi siya nandun sa ginawa ng kamay ng tao, mga minamahal. Praise God. At hindi rin naman pinaglilingkuran. Hindi naman dapat paglingkuran ang kamay ng tao, mga minamahal. Pero nakikita natin, mga minamahal, ang tao'y naligaw. Yung templo na ginawa o kinikilala nilang mga Diyos, mga minamahal, ito'y pinaglilingkuran nila. Mga minamahal, binibihisan, binubuhat, pinupunasan. Nasabi rito na para bagang siya'y nangangailangan ng anumang bagay. O yan po, mga minamahal. Kaya sabi ng Biblia, mga minamahal ko, ngunit ang Diyos, mga minamahal ko, hallelujah, hindi siya nangangailangan ng anumang bagay, mga minamahal ko. Praise God. Sapagkat ang ating dakilang Diyos, sa Kanya lahat nagmula, maging ating buhay at hininga, mga minamahal. Everybody say praise the Lord. At tandaan natin, mga minamahal ko, ang Diyos ay walang pangangailangan sa tao. God has no need for man, but man has a need for God, mga minamahal ko. Walang pangangailangan ng Diyos sa ang Diyos ay walang pangangailangan sa atin. Tayo ay may pangangailangan sa Diyos. Everybody say praise the Lord. Kung ayaw mo maglingkod sa Diyos, walang mawawala sa mahal na Panginoon. Everybody say praise the Lord. Kung ayaw mo lumapit sa Kanya, walang mawawala sa Kanya. He is still God, nananatili sang Diyos, mga minamahal. Kung magmamalaki ka sa Diyos, walang mawawala sa Diyos. Sa ating pinakamamalapay noon, siya ay nanatiling ni Diyos. At siya nagmamay-ari ng lahat. Kaya kung magmamalaki ka sa malapay noon, tandaan mo, ang Diyos ang may-ari ng buhay mo. Anytime, pwedeng kunin ang buhay mo sa isang iglap, mga minamahal. Kahit wala kang sakit, dahil ang kamatayan ng tao, mga minamahal ko, hindi dahil sa may sakit ka, hindi dahil sa matanda ka na bata ka pa o mayaman ka, walang sinisino ang kamatayan kapag yan ay tinakdanan ng Diyos. Na sa ngayon, para bang hindi mo kailangan ng malapit dahil mayaman ka. Sa ngayon, parang hindi mo kailangan ng Diyos dahil powerful ka, mga minamahal ko. Kinikilala ka ng mga tao, natatakot sa iyo mga tao dahil sa iyong kapangyarihan, sa iyong yaman. Tandaan natin, mga minamahal ko, hallelujah, anytime, pwedeng kunin ng Diyos ang iyong buhay ngayon kung hindi ka maglingkod sa mahal na Panginoon. Everyone say, praise the Lord. Sabi ng mga kasulatan, mga minamahal ko, ang Diyos ang may-ari ng lahat, mga minamahal. So wala may pagmalaki ang tao, mga minamahal. Ang kailangan ng tao, mga minamahal ko, ay ang ating dakilang Diyos. Dahil siya ang nagmamay-ari ng buhay at siya, mga minamahal ko, ang nagmamay-ari ng kaligtasan at siya ang ating kaligtasan, mga minamahal. Praise God. Hallelujah. Sa panahon natin ngayon, ang dami mga tao na hindi nakakilala sa malapay noon, sila'y namamatay. Mga minamahal, paano ang kanilang kaluluwa? Ngunit kung meron mga anak ng Diyos naman na kung kunin ng mahal na Panginoon, mga minamahal ko, matapos ang kanilang buhay dito, isang pagpapala, bakit? Sapagkat sila'y makakarating na sa tunay na tahanan ng mga anak ng Diyos. Everybody say, praise the Lord! Hallelujah! Kaya sabi ng Biblia, atin buksan ang Acts chapter 17, verse 26. Acts chapter 17, verse 26. And hath made of one blood all nation of men to dwell on all face of the earth, and hath determined the times before appointed and the bounds of their habitation. Amen. Mga Gawa, Kamatang 17, Talatang 26. At ginawa niya sa isa ang bawat bansa ng mga tao upang magsipanahan sa balat ng lupa, buong lupa, na itinakda sa kanilang talagang ayos ng mga kapanahunan at ng mga hangganan at kanilang tahanan. Amen. Amen. Ang tao ay nagmamalaki sa Diyos, eh, mga minamahal ko. Lalo yung mga powerful na mga bansa na akala nila, mga minamahal ko, eh sa kanila yung bansa na yon.
Nakalimutan nila na ito ay ginawa ng ating dakilang Diyos ang bawat bansa ng mga tao upang manahan sa balat ng buong lupa, mga minamahal ko. Akala nila sa kanila yon, mga minamahal ko. Talagang pinagmamalaki nila kanilang bansa, mga minamahal ko. Hindi nila alam, anytime, pwedeng magunaw yon sa isang saglit, mga minamahal. Everybody say, praise the Lord. Kung magmalaki sila sa Diyos, pwede magunaw. Eh, ito mga powerful na bansa, nakita natin ngayon. Oh, naghahanda sila. Gaya ng narinig po natin ng Wednesday, our beloved Ted Almeda Smith, mga minamahal ko, doon sa kanyang message, mga minamahal ko, narinig natin, mga minamahal ko, na ang mga bansa ngayon na naghahanda na na panglaban sa ibang bansa, o oh, yung kanilang mga high power weapon, mga minamahal ko, talagang nandyan po, inihahanda nila yan. Nakala nila, mga minamahal ko, na sila'y mga pagmamalaki ating dakilang Diyos. Anytime, pwedeng magunaw ang sinasabi nilang powerful na bansa na ito, mga minamahal ko. Ngunit ang mga naglingkod sa Diyos, mga minamahal ko, hallelujah, tandaan natin, mangyari man ito, tayo mga anak ng Diyos ay hindi pababayaan ng ating dakilang Diyos. Hallelujah. Nasabi ng malapay noon, hallelujah, ginawa niya ang bawat bansa upang magsipanahan ng sa balat ng buong lupa. At tinakda ng Diyos ang kanilang talagang ayos at kapanahunan, maging ang kapanahunan at ayos ng bawat bansa. Ang malapay noon siyang gumawa niyan. Mga minamahal ko, may lugar na mainit, may lugar na malamig, mga minamahal. Oh. Sabi ng Biblia, pati ang sukat at hangganan, kung gaano kalaki lamang ang kanilang lugar, ang mahalapay nun din ang may gawa niyan. Everybody say, praise the Lord! Oh. Nakalimutan nila na lahat ng bagay, mga minamahal ko, sa ating dakilang Diyos ng bula. Everybody say, praise the Lord! Ano pa sabi ng Biblia? Acts chapter 17, verse 27. Acts chapter 17, verse 27. That they should seek the Lord, if haply they might feel after Him and find Him, though He be not far from every one of us. Amen. Mga Gawa, Kapitulo 17, talata po ay 27. Upang kanilang hanapin ang Diyos, baka sakaling maupuhap nila siya at siya'y masumpungan. Bagaman hindi siya malayo sa bawat isa sa atin. Amen. Ayan, nakikita natin mga darating na kaguluhan ito. Ito po ay talagang mangyari at mangyayari. Sabi ng Biblia, upang hanapin ang Diyos at baka sakaling kanilang matagpuan sila at masumpungan. Sabi ng Biblia, bagamat hindi siya malayo, sabi ng mahal na Panginoon. Kaya ito mangyari na ito, mga minamahal ko, na pinagmamalaki ng mga bansa na sila ay makapangyarihan. Hindi papayag ang isang bansa, mga minamahal, talagang magmalaki rin na kaya niyang talagang mag-away, mga minamahal. Kaya sabi ng Biblia, ito'y maaring, ito'y paintulot ng malapit upang hanapin nila ang ating dakilang Diyos at kanilang masumpungan ang mahal na Panginoon. Everybody say, praise the Lord. Kaya sabi ng Biblia, mga minamahal, sa manguling talata, praise God, dito po sa Acts chapter 17, verse 28, Acts chapter 17, verse 28. For in Him we live and move and have our being, as certain also of your own poets have said, for we are also His offspring. Amen. Mga Gawa, Kabanatang 17, talatang 28. Sapagkat sa Kanya tayo'y nangabubuhay at nagsisikilos at mayroon tayong pagkatao, nagaya naman na sinabi ng ilan sa inyong sariling mga manunula, sapagkat tayo na may sa kanyang lahi. Amen. Amen. Purihin ang malapainan. Ngunit tayo, mga minamahal, hallelujah, na pinapanahanan ng banal na Espiritu ng malapainoon. We are the temple of the living God. Nasabi ng Biblia, tayo ang mga templo ng Diyos. Mga minamahal ko, tayo po ay nangabubuhay at nagsisikilos at meron tayong tunay na pagkatao. Everybody say, praise the Lord. Na gaya naman sinasabi ng ilan, mga minamahal ko, sapagkat tayo naman
ay kanyang lahi. Everybody say praise the Lord. So inangkin tayong lahi ng ating dakilang Diyos dahil nasa atin ang banal na Espiritu ng Malapainoon. Hallelujah. Kaya kung nasa atin ang banal na Espiritu ng Diyos, mami na mahal ko, hallelujah, sabi ng Biblia, ang sino mang gigiba sa templong ito ay gigibain ng Diyos. Hindi sila magtagumpay, mami na mahal ko. Tayo po'y patuloy, mami na mahal ko, na mananahan sa presensya ng ating dakilang Diyos. Everybody say praise the Lord. Kaya tunay, napakapalad po natin, mami na mahal. Hallelujah. Sa ating paglilingkod, mami na mahal, tiyak ang ating kaligtasan. Hallelujah. Sa ating pagpupuri, pagsamba, bumababa ang matamis na presensya ng ating dakilang Diyos. Bilang patunay, mami na mahal ko, hallelujah, na tayo po ay mga tunay na templo ng ating mahal na Panginoon. Hallelujah. Kaya kapag tayo po ay nagsasama-sama, nagkakatipon, ang lugar na ito nagiging banal. Naging holy ground, mga minamahal, sapagkat bumababa ang banal na Espiritu ng Diyos. Ibig sabihin, pag bumababa ang banal na Espiritu ng Malapainoon, ang Malapainoon ay nalulugod sa atin, mga minamahal. Hallelujah! Nalulugod ang Diyos sa ating pagpupuri, pagsamba. Hallelujah! Marami mga church, ang gaganda. Sabi nga natin, beloved net, mga minamahal, ang dami magandang mga church, mga minamahal ko. Pero wala doon ang banal na Espiritu ng mahal na Panginoon. Marami nagsasara sa ibang lugar, sa ibang bansa, nagsasara mga church, mga minamahal ko, pero dito lumalago ang iglesia ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Bakit? Sapagkat narito ang banal na Espiritu ng ating dakilang Diyos. Hallelujah. Purihin ang ating mahal na Panginoon. Hallelujah. Kaya gaano po kadakilang mahal na Panginoon, papupurihan at papupurihan mo ang ating dakilang Diyos sa kanyang papuri, pagluwalhati, mga minamahal. At habang tayo nagpupuri, mga minamahal, ang banal Espiritu ng Malapainoon bumababa sapagkat siya'y nalulugod sa ating pagsamba at pagpupuri, mga minamahal. Hallelujah! Hallelujah! Praise God! Puri ng Malapainoon. Habang tayo maawit, mga minamahal, awitin po natin ang My Tribute, mga minamahal. Tunay, gano'ng kabuti ang mahal na Panginoon sa mga tinanggap natin, mga pagpapala. Mga bagay na tinanggap natin mula sa ating dakilang Diyos. At ito'y pagpapatunay na tayo'y tunay na inibig ng ating dakilang Diyos. Hallelujah! Hallelujah! Yes, can I say yes. All the things that you have done, all mga bagay na tinanggap natin mula sa Diyos, so undeserved, yet you came to prove your love for me. The voices of the million angels could not express my gratitude. Yes, Jesus. Oh, that I am, and never hope. Yes, hallelujah. By His power, He
Patunayan natin, mga minamahal. Hallelujah! Na ang mahal na Panginoon ay kasama natin sa ating buhay, mga minamahal. Kaya nahirapan lang tayo ay magpasalamat. Ibalik natin ang kaluwalhatian at kapurihan sa Diyos na tayo pinagpala ng mahal na Panginoon sa mga pasalamatan ng ating dakilang Diyos.